Ba't sinasabi mo nasa Bacolod ka, nasa Pampanga ka, nakaupo ka dyan? Ba't nanonood ka ba ng TV? Tinatanong kita, nanonood ka ng TV ngayon? Sabi mo, ano ba sabi niya? Bacolod. Eh, anong binabalon niya? Yeme. Ano palabas? Jamie, siyempre, sabi mo, ano binabalon mo rito? Tanda mo tong daliri ko, ha? Isa. Dalawa. Tanda mo, ha? Tatlo. Namimilipit siya, di ba? Didikit ko lang tong daliri ko, amin. Apat. 5. 6. Gumagana. Hindi ka lang kasana babae. 7. 8. Kahit ito lang patama ko, 9. Gumagana. 10. Gumagana. Pero bibitawan ko. Nawawala gano. Tandaan mo yan, ha? Ito pa. 11. Oh. 12. 13. Tumikit ka lang sa pamamagitan ng pagsabit ko sa inyong pangalan, Panginoon Jesus, Amang Nazareno. Ako'y nananalig at nananampalataya na dinidinig ko aking panalangin. Wala kang taga sa puso, ha? Ang daming tinanong ko, ha? Pigit. Ayan mo na. Pigit. Tulog. Pigit. Pigit lang. Para ka lang natutulog. Ikaw, nasa loob ng Espiritu niya, bilang alipin ni Jesucristo, pagpasakop ka sa kapangyarihan ng aking Ama. Sino ka? Tinatanong kita. Lagyan ng init magnetic ko yung dulo ng daliri ko. Lagyan ng apoy, diretso sa kanyang puso. Amen. Tinatanong kita, anong ginagawa mo sa Espiritu niya? Sa pangalan ni Kristo. Tinatanong kita, nagagalit ka ba sa kanya na higit? Tinatanong kita, nagagalit ka ba? Ha? Ayaw magsalita, dagdagan ang magnetic ko ang init sa buong katawan niya. Anong ginagawa mo sa katawan niya? Hindi ko alam. Bakit ka nasa Espiritu niya? Ay! Hindi ko alam. Kakalasin mo hindi. Nakalasin ko na. O, tanggalin mo lahat. Simula ulo hanggang paa niya, hanggang tuhod niya. Kailan ka ba nasa loob ng Espiritu niya? Hindi ko na alala. Sige, hindi mo na ako naalala. Babae ka lalaki? Aray! Babae. Sige. Kalasin mo lahat. Ubusin mo. Lahat. Ano ba tagang kinagagalit mo sa tao na yan? Ingit ako sa kanya. Bakit ka nga naingit sa kanya? Hindi ko po alam. Alam ko na yon, dahil sobrang galit ng puso mo sa kanya, kaya ka rin naingit. Aray! Ano ba ang kinakaingit mo sa kanya? Hindi ko po alam. Matagal ka na ba sa Espiritu niya? Opo. Ilang taon na? Ilang buwan? 10 taon na po. 10 taon ka na sa Espiritu niya? Opo. Anong nilalang ka? Espiritu, elemento, tao? Tao po! Babae ka talaga, lalaki? Babae! Sige, 10 taon ka na sa Espiritu niya. Buhay ka o patay? Buhay ko! Sige, kilala mo siya o hindi? Hindi! Nagasaan ka? Bacolod! Bacolod? Sabi ko sa'yo. Ano sabi? Paranaque. Eto, taga Paranaque, tapos kayo taga Bacolod. Ay! Taga Bacolod po ako! Sige, paspasin mo lahat. Saan mo siya nakita kung bakit kayo nagagalit sa kanya? Sa Bacolod po! Sige, paspasin lahat. Doon po siya! Ano? Doon po siya. Ah, taga doon to dati. Paspasin lahat. Linisin ang buong katawan niya. Wala ka bang personal na galit sa babae nito? At ka nga naingit sa kanya nagagalit. Linisin lahat. Paspasin lahat. Linisin. Lilinisin o hindi? Opo! Linisin po! Ilang taon ka na? 30 po! Sige. Paspasin lahat. May anak ka wala? Wala! Wala kang anak? Wala! Ito may anak 4. Ikaw wala kang anak. May asawa wala? Wala! Sige. Ilan kayo magkakapatid? 10! 10 din? Sige. Ubusin lahat. Nasaan ka ngayon itong araw nito? Sa bahay!
Anong ginagawa mo sa bahay nyo? Wala. Nanonood ng TV, naglilinis ng bukas ng plato. TV. Sige, ano yung palabas? Tanggal! Ngayon kita magagamit. Testing. Amin. Sige. Anong ginagawa mo ngayon sa loob ng bahay nyo? Ano ang palabas? Ano ang palabas? Sinungaling ka talaga. Anong ginagawa mo ngayon sa loob ng bahay nyo? Tanggalin lahat yan. Opo! Tama na po! Tanggalin lahat. Tama na po! Atras. Sige, tanggalin lahat yan. Obos! Bakit mo ba siya dinadasalan? Anong dahilan? Naingat po ako sa kanya. Ano nga kinakaingit mo nga sa niya? Mahal po siya ng nanay na! Eh wala ka namang pakialam kung mahal siya ng nanay niya. Bakit may nanay ka ba? Wala. Meron po! Eh alam mo kinaingit mo sa kanya? Eh kung mahal siya ng nanay niya, natural lang yun, dahil anak siya. Kilala mo ba ito hindi? Eh, ubusin mo. 30 years old ka, wala kang asawa, wala kang anak. Ang ilang ka sa 10? Magtatlo! Nanonood ka taga ng TV ngayon, hindi? Nanonood po! Eh, anong pinapanood mo? MA! Okay, paspasin mo lahat. Nasaan ka ngayon? Nasa Bacolod? Opo! Wala ka kasama sa bahay? Meron po! Ilan kayo? 3! Sino yung dalawa? Si Mama po! Nasaan yung isa? Papa! Okay. Nasaan yung iba mo kapatid? Wala po, di ko alam po. Sumandal mo yung katawan niya. Isasandal mo, susugatan kita. Tanggalin mo, lahat. Sandal mo. Tanggalin lahat. Ulitin mo pa ito. Hindi na po. Eh, paano mo siya nadasalan? Ha? Saan mo siya nakita? Paano mo siya nadasalan? 10 taon mo na ito dinadasalan, sabi mo eh. Eh di ibig sabihin, 30 ka lang, di 20 years ka pa lang nagdarasal sa kanya. Ano ba talagang pinababaliwan mo sa kanya? Ano ba talagang galit ng puso mo sa kanya? Nainggit lang po ako sa... Eh paano mo nga siya nadasalan ng ganong kabilis? Sa 10 taon? Wala! Nagkita na ba ka nito? Opo! Bata-bata mo pa na, pupunto ka na magalit. Tanggalin mo lahat! Opo! Ora mismo! Sino nagturo sa'yo magnalangin ng galit ng puso mo? Si Mama po! Bakit ano ba nanay mo? Wala lang po! Tinuruan ka ng nanay mo magalit sa puso mo? Opo! Paspasin lahat! Wala ka tagang-anak! Wala po! Linis lahat! Ibaba mo yung paa niya! Asawa, wala ka! Wala po! Boyfriend! Meron! Girlfriend! Wala po! Paspasin mo lahat. Po! Tanggal mo kasi para matanggal! Tanggal na po! Mayroon ba gumagana yung spirit wall eh? Ubusin mo lahat. Hanggang tuhod lang. Tanggalin lahat. Bilis-bilisan mo. Aray! Aray po! Aray po! Tama na po! Ito pala. Nakaling ko pala ng akla. Magaling. Sabay ka dyan, hindi kita kinakausap. Hindi. Punto sa buntok ng isang pumunta kami ng kamakikinig, susugatan kita ng Boracay. Ganito sa bundok ng Boracay. Binili ko sa mga bedyan, kahit sa mga igorong. Ito naman yung laling kilopos. Naggaling lang sa gitna ng bundok. Tingnan natin kung gagana. Kami. Mas malamig. Bukos lahat! Lahat! Meron pa ba na? Naawa ko sa'yo. Sana patawarin ka naman ng Diyos sa ginagawa mo kasalanan sa kapwa ng tao. Maghari nawang kabutihan sa iyong puso at galit. Sigurado ka na mawala ng sakit ng katawan niya? Opo! 10 taon mo na siya dinadadasalan. Ngayon,
Isandal mo yung katawan niya. Isandal mo yung katawan niya. Hinto mo yung kamay niya. Ititigil mo na yung kabatiwan mo rito, ha? Sa araw na ito, ibinabalik ko pa sa matalalatan sa... Amen! Lahat. Gising, sabi mo in Jesus' name. May nakita ka liwanag, madilim. Liwanag po. Kanina. Sige, tulungan mo muna siya. Huminga ka na. Ilan anak mo? Ilan? Ilang boyfriend mo ngayon? Ay, salam. Ba't sinabi mo kanina wala kang asawa? Wala kang anak? Ah. Nasa Bacolod. Ba't sinasabi mo nasa Bacolod ka, nasa Pampanga ka, nakaupo ka dyan? Ba't nanonood ka ba ng TV? Tinatanong kita, nanonood ka ng TV ngayon? Sabi mo, ano ba sabi niya? Bacolod. Eh, anong pinabalon niya? Yeme. Anong palabas? Jamie, siyempre, sabi mo, ano pinabalon mo rito? Sige, inom. Wala kang asawa, walang anak. Dalagang dalaga. Hindi dalagang ina. Amen. Ngayon, nakabili yan? Huminga ka na malalim. Sabi mo yung Jesus name, 40 beses. Pagkakagad yung sakit mo. Wala na, di ba? Tignan mo, ha? Oh, naalala mo to kanina ginawa ko. Ibaba mo yung kamay mo. Tingin ng diretso. Sasadyain ko na to ngayon, ha? Oh, masakit ba? Yan, kuko ko na, pinatamaan na kita ng kuko. Nakalimutan ko lang magpagupit kanina eh. Oh, di ba? Tingnan mo ito. Nasaan yung sakit? Oh, Tapos, Oh, tapos, naalala mo to? Masakit pa. Oh, wala na. Sakit ng daliri ko. May sakit wala? Igano mo kanina, di ba ginano mo kamay mo? Masakit? Wala. Oh, wala na. Wala na. Wala na nagdarasal sa'yo.